always think positive Yes, to sir. stay negative. O, think positive to stay negative. Yan. So, madama kita sa mga accomplishments sa Subong. Kag of course, umpisa sa Subong Adlaw, sustained ang Iloilo Province nga under sa Modified Enhanced Community Quarantine. So, kabalo naman kita. 2 years naman kita kay Kalawi. Nasa nga ini nga ito pala nga, Modified Enhanced Community Quarantine. Kag, again, mas pasalamatan tayo ng dire, siguro kayo tungkol sa wala sa mga border control checkpoints. So sa atong mga malita Ma'am Lordy, I think malutunan natin mga tumulan out dire sa atong programa. Here are the updates and the accomplishments ng atong mga kapulisan. Yes, sir. Sa Tigbawan MPS, congratulations sa pagdakop sa illegal gambling nga ginapangunahan ni Police Captain Roy D. Castillo, Acting Chief of Police sa Tigbawan Municipal Police Station. Baka dami sa natakpan dire, Luke, yan ang kabilog. Apat yung kabilog, ang natakpan dire, nga sila ng mga persona ang nag-engage sa pagpataya sa peryahan ng bayan. No? Yes, sir. I think our listeners, our viewers sa silang programa should be aware na ang peryahan ng bayan is already declared as illegal gambling because of the notice manhalin sa PCSO. Iloilo Province and Iloilo City are not part of the status quo order na minhatag sa peryahan ng bayan to operate. Gani sa ating mga tumalaya, please be aware that ang pagpataya sa siningang klase sa sugal is illegal dito sa ating probinsya kag sa syudad Masang Iloilo. Okay. Sunod, congratulations naman sa San Dionisio Municipal Police Station sa pagdakop sa isa ka illegal fishing nga ginapangunahan ni Police Captain Rene D. Del Castillo. Castillo. Yes, sir. Kaya naman siya, ila naman ng violation, I think, is fishing without license or permit. No? Ano naman din ka mga tinuga sa San Dionisio APS ang nadakpan kahapon. No? Again, sa ating mga pumuluyo ng kapangisda, you are aware na dapat kung kapangisda ka mo, especially kung dalag ko inyong mga motor vessels or fishing vessels na ginadala, dapat may harap ka mo nga kayo ng permit. No? So, be clear about that because the moment nga patrol ang ating mga bantay dagat, sigurado teknologi ka mo. Yes, sir. Kaya Kag sa sunod, congratulations naman sa Saraga Municipal Police Station nga sa isa ka residente nga nag-surrender sa Yalus firearm. okay. Congratulations dira. No? Inisya ba ng Madam Lordy ang atong tokhang kontra armas sa padahil natin na bina-implementan. Yes. Oo. Of course, natin din. Nga ang ating armas fire, so ang atong tokhang armas sa umpisa na nag-umpisa na tayo sa atong umpisain din. Nga ginadala natin din sa atong programa Kapitag Balita. Madamo na sa atong pamumuloyo ang nag-sabat sa sinipanawagan sa ating kapulisan nga isurrender ang mga lost firearms na wala sa nagkakikot ng permit or expired ang mga permit. So there are two kinds of, there are two ways nga obraman sa ating pamumuloyo. Kung wala siya sa permit, pinang imo nga firearm, imo na isurrender. Yes, sir. Pero kung may permit, pero na-expired na, imo na siya dapat i-deposit. No? So sa ating mga 43 ka mga police stations, kagawa nga mobile force companies nga nag-onboard din sa ating programa Kapinagbalita. Good morning sa inyo. And of course, kay Tatay Gio Totales at Chris Totales sila kang nagbangkoton, kaupo sa mga Cholos Boys. Good morning man sa inyo tanan sa pagtutok, no? May dapat kami sa balita nga yata sa inyo, especially inyong mga dapat nga pagsulundan kung ara sa Modified Enhanced Community Quarantine ang isang lugar. No? Ikaw, Madam Lordy, wala kang bigay sa gusto may shout out? Meron ako gali shout out. Ang ako ni shoutout si Police Major General Angelito A. Casimiro, Director for Logistics. Sir, good morning. Kagsakon bana. Si Police Staff Sergeant Rolando Batis Lumawag na nag-aabang sa Amon Live. Yes, Wow. Happy morning everyone. This is a good revelation. No? I'm very happy to know nga ang Kapitag Balita nag-penetrate na sa ginatawagan ang krami. No? Luwas sa Directorate for Logistics, Yes, sir. ang aton dira nga DPCR. With our strong supporter man dira, si Police General Harris Fama. Thank you so much kayo sa pag-share sa ating video.
participants para ma-encourage pa ang ibang mga police station to maximize online media as a mode or as a channel sa kitawag natin na strategic communication and information drive. No? Kaya kita ka ni Madam Lorly, happy kita ko kayo interesado yung SIS Offers Mobile Force Company. Nag-umpisa naman sila sa ilang online broadcast to bring to the public ang ilang mga programa kag ilang mga accomplishments. Di ba? Kaya of course, kamo dira ay mga shoutout ka mo. By the way, lugar na si shoutout natin diri ang mga boys, no? Ang R&T construction supply ng mga empleyado dira, mga R&T boys dira sa Likuan, Ningli, Iloilo. Good morning dira kay Ruben, JR, Cornelio, Kian, ay of course kay Elsa Westmer. Wow! Yes, good morning! Oo, batay maayo ang atong dira nga produkto. Ayun yung ay may batay ng mga construction supply, no? Kabay pa nga sa mga pumulo natin dira, i-patronize ni Marining ila na negosyo. Ayan. Yes. Basi sila pa man lang diyan makadonate sa atin para makaugali ka sa namin sa inyo. Wow! Di ba? So, ano ba lang dapat natin tandaan nga ang Iloilo Province yung pa-extend for under 22 ay ni aton nga, nga MACQ. It is because nga nagataas paghihapon ang kaso sa COVID-19 diri sa probinsya, dahil kinanabig Madam Lorly nga i-extend din siya. No? So, ano dapat tandaan? Mayroon kitang gihapon ng curfew, 9 o'clock sa gabi, tungtong alas 4 sa aga. Of course, dapat bawal ang mga, ano pa ganyan, ang ininom sa guwa. No? Pwede kang painom, pero bawal mag-tayo sa guwa. Ano pa ganyan? Sa mga food naman, restaurants, take out lang. Abi mo daw yung na kasubo ko no, ang inipag-extend. Especially sa ating mga entrepreneurs, ini sa ating mga nag-restaurant, because nga, kung sila hindi allowed ang mag-dine-in, madami mo ang nagpapag-judge, especially kung nag-rent ka. So, very difficult din. No? So, ikaw ba na Madam Lorly, nakapila pa na magkaon sa mga luwa? Sa subong wala kasi take out lang din kay Take out. bawal. Kung bawal. Bawal. So, sama nila ko sa masarap ang bawal. Bawal yan. Masarap ang bawal kay Damo Gapo. Na-notice nyo, nga masarap ang bawal. Kay, the proof to this is, ini mga ginadako or gina-apprehend because nga nag-violate sa mga policies at mga laws. No? So, lahat ng mga producer, bawal ang bawal. Bawal ang bawal. Huwag mo sabihin, masarap ang bawal. Bawal ang bawal. No? Yes, sir. So, again, dapat, may curfew. 9 p.m. to 4 a.m. Bawal ang maglagaw. Takpon ka mo sa mga pulis. Bawal ang mag-dining. Take out lang. No? So, kung ako sa inyo siguro, sa mga nagkakarindera natin dira, palaptan na kami sa inyong contact numbers para mga, mag-text na lang, madam, ma-pick up lang, pick up lang, prepare na akong duwa ka serve ka dinubuan, kaya agad sa motor na wala. So I think we have to devise, we have to really go with the challenges, no? Hindi kita mapunta sa sining mga sitwasyon. We have to find ways to survive. Anong user? Ano yung survive? Paano mag-survive? Dapat mo na, paano mag-survive? Ano yung suggestion para mag-survive ang ating mapunulit sa sining MCQ? Kada mo subong sir sa kahigayunan nga para makasurvive ikaw. Kag hindi lang ikaw kita tanan, may ara subong may mga online, may ara Online selling. Online selling. Yes sir. Pwede man nga makal ikaw sang seedlings kag magpananom sa imong likod ka balay. Oh, very good. Para sa duwa kasi man na isa ka bulan makapanggas na ikaw okra. Okra, Yes. actually very fast, very quick siya ilutuon. Very good, no? Yes. So, it means that we can always look at the positive side of situation. Hindi makita kalagaw because hindi essential ang ating mga transactions, kahit na bawal. But again, as I said kay Madam Lorly Dire, pwede ka mong panggas na, pwede na ka mong tanong. Siguro kung nag-umpisa kita last month, or yes, last month sa pagtanong sa pulo sa mais. Yes, So, sir. sa nato, Actually, sir, nahambal ko na kamot ang akong mother, sir. Naga-rice na siya. Subong malan ko nagapamatik. Kada good morning. Malan ko naga-interest siya sa rice. Pero sa rice. ang rice bala, sir, sa mga motors, RDP, Okay. yes, sir. Pero nag-start na sila, sir. Di ba bawal na, sir? Ginbawal sila. Nag-start sila pananong sa tubang sa balay. So kung nag-harvest na sila, sir, kada puli ko ito magpuli ako din, sir. Ang akong bugas nga dala may okra nga dala. wow. Yes, kaya mapananong ko pag dira daw ko mga harvest.
Thank you so much. So, ano na, there are many things to be done. Sa same time, sa ako sa dinara sa MECQ, no? Ang kimpo ini nga magpang-MQ, mag-general cleaning mo sa inyong balay, no? Especially ang daulan-ulan, kailangan ako mag-general cleaning to avoid man ang dinggi. Kaya, of course, ang damdam mo lang, Bramon, you can engage sa mga kabataan. For example, review nyo ang mga textbook ninyo. Especially yung mga kabataan sa private school bala. Ang sa tungkol sa online nga klase or tungkol sa pandemic, wala kang mukha naka face-to-face. So, it's your call to really read everything na may ara mo sa textbook. Ang mga kita rin ng si baby, dira, no? I hope nakabugaw ng baby ko, dira. No, please, may klase, pero you can always have time, aside from following or watching TikTok, iba pa sa social media, I think it's also important that you have to review your books. No? Review your books. And talking of review, para sa ating mga young professionals who will be taking the entrance examination this July 31. At ayun, ang examination sa NAPOLCOM for entrance exam. I think this is the time, this is the moment in MECQ nga mag-review ka mo sa mga basic na mga lessons. Usually, kagwa dira ka, advice ko na sa inyo. The common yung nagagwa sa mga entrance exam, amo ni ang mga how to compute an age. No, so dapat subok, kabalo mo sa formula, how to compute age. If A is 26 years old and his father is ganon, may mga formula na age, distance, speed, ano pa gitira, common algebraic expressions. Dapat you should review yourself sa siling mga basic mga mathematics kanina. Pag ina siya mag-enroll usually, makita na natin sa libro sa mga kabataan. Elementary. May bata ka na. Wala pa sir, manghod ko sir, grade 5. So, sa inyo mga mga grade 5, kung may mga libro na sila mag-downloading, amo na usually ang aking na-review. Ako, I still read ang inang books ni Baby, no? I'm happy ako, ako hindi maubos ni Baby ang libro, maubos ni Basa. Kaya yun naman sa ating mga police especially, no? Sa gantanaw natin mga true patry, please keep on reading. Not just because the police nakita, we'll stop reading. The more that we have to read books, ako kaya ni Madam Lordy, if I have time, every payday, kung may mabilit, minsan ka ba na akong suyo din, no? Pero I really take time to buy at least 1 or 2 books na lang mga second hand sa mga book sale or sa National Bookstore para lagi nga madugangan man ang atong intellectual acumen or ang atong mga nabasahan. Doon ng kalaman. So, ikaw, last time, anong yung mga Ang last ko sir, naging basa sir, ang ginhatag mo sir, ginpahulang mo kay Ma'am Ping, nga book, ginbasa ko, to na inspired ako. Thank you, sir, actually, though na pingot gid atong akong dugahan, kay nagduman ko, sir, ang akong nga inagyan. Sang ako nagahugas pa lang sang talaba sa barangay Bagakay, San Dionisio, Iloilo. Kag sa subong, sa akong tungod sa akong nga sakripisyo, kag akong nga yes, nakasulod ako sa trabaho, amo na ano. Yes. Si Ma'am Lordy, ganito rin sa ating matumalanaw, karamihan siyang story or journey sa pag-join sa Philippine National Police. Ga-eskwela siya for college, high school college. Ang yes na sideline is pagka-eskwela mo ang magpang-kuskos sa talaba sa ilan dito, may talabahan. So nag-assign na siya dito pang kuskos. Kaya ang ginabayad sa iya, amo na ang ginabayad sa tuition fee niya. I'm proud of you because that particular experience proved lang ng kapigan doon kag ang mga problema sa panimalay or sa ating pangabuhi is not an interest to realize a dream. And congratulations for that. Thank you, sir. Kaya kung dami pa sa ating mga kapulisan na tuloy ang naming mga stories, kaya ayok one day, we can bring them here sa Kapigang Balita or sa ating programa ang Talakayan sa Asian Police. Agad i-discussan na, no? To inspire young people. It's not the end sa life natin ang kapigan doon. In fact, like kay Ma'am Lordy Dire, is a challenge, no? It becomes a challenge, it becomes a motivation for her to really pursue, to realize a dream. Kanami. I think once I featured na sa isang libro, no? Kaya, yung libro ang ako, the first non-fiction book, ang first non-fiction ako na ang My Journey Back Home. Yes. Magdito siya sir, ang color orange mabu. Yeah, color orange mabu. No, so sa tanyo tanan dira, naton dira, if you have also gusto i-share, no, mga kabuhi sa mga kapulisan nila or kabuhi ninyo, gusto niyo i-share din sa aton, willing kami nga i-feature din sa aton mga programa kami sa Balita. O nagapupunta sa aton si Ma'am Pingping, di ba? Ma'am Pingping, kabay pa na yes, you are getting stronger with this situation where you are in, and then si Ma'am Pingping makarecover. Ang kaso man lang
Korea. Pero yung siya ng kaso, wala subok, almost na siya nga ang iya mga symptoms sa COVID. No? So hindi ka mo magkaligo kung ang kaso ka mo, of course, kung magpaspot ka mo, wala naman, COVID ka mo. Don't forget, Ma'am Pingping, ang imo amazing G. Always give spray. Spray. Ang spray nga. Yes, sir. Okay. Spray na siya, sir. Very good. No? So may mga, gaguluwa ang mga remedies sa sining mga nabatag natin. So kung patagay para sa ako, Madam Loria, wala sa bato or wala na sa substitute pa sa mga herbal. Native. Mag-inom sa mainit na kape kada aga, mainit na kape. Yes, but before mainit na kape, mainit na talaga na tubig. Laba na tubig. Lukewarm water every morning, at least 3 glasses. And in the evening before you sleep, or in the afternoon after you arrive sa inyong Panimalay, mag-inom ka mo sa lukewarm water. Sa atong mga tumalaan din, sa atong mga kapdanan din sa provincial quarters, good morning sa inyo. By the way, sa atong tumalanaw, padali na ang mga pag-upload sa mga Facebook page sa mga sinibayanihan ng mga audiovisual presentations naman. And I hope you also support this. Share it to your friends. Share it to sa inyong mga Facebook timeline or sa inyong wall para makita na sa ating mga pumuluyo ang mga various initiatives nga ginaobra sa aton nga kapulisan. And of course, sa subong, bago naman natin nga Pikadu Chief, si Police Lieutenant Colonel Junio Tabalok, we are looking forward for mga update o mga progress or development sa Provincial Community Affairs and Development Unit under the leadership of Police Lieutenant Colonel Junio Tabalok. Welcome sa Police Headquarters. No? Kaga, of course, sa aton mandara nga mga sa aton dara nga mga kauturan nga tanaw subong. Gin-share na mo sa among Facebook page man ang among nga entry sa photo contest. May photo contest kita dito. Kaya kita mo Madam Lors ang aton nga entry for this contest. Kaya powerful ang pag-shots. It's an entry from Kabatuan, Ilo, no? Kabay pa nga buligan nyo kami share, like, share, heart, ano ba ito? Kang care. Buta ko kami ang kanya like, love heart, care, kang share, no? So, with the population sa Iloilo province, I don't believe may kita magdaog, no? Sa siningang contest. So, gani, ang sikreto nila is, click and share in atong video and of course, make your reactions to that. Madam Lordy, kami sa hapon, batay manila gali ang inyo nga ronda sa probinsya. No? Si Police Corporal Erwin Magarso, ang ating mga ronda patroller, kabay pa nga ina siya ma-update pa mo sa mga nagkakitabo din sa probinsya sa Iloilo. By the way, sa Sara Gali, pinakasubok natin sa kabalita, nga may isa naman ka lalaki, 31 anyos, nga nag-suicide kahapon. Kasabot ni Madam Lordy, kasi yung suicide niya, naangot ini siya sa incident sa rape, nga kung saan din siya suspect. A day before, kang 14, bali isa sa kasuspitsado sa kaso sa panglubos, kag the following day, nasampola sa sayang payag, nga nagabaon, kag wala na sang kabuhi. Kag ini siya ang pinapatiyan nga nag-inom sa isa ka insecticide. No? So, sa ating mga katuran, dira, no? Just imagine ang sakit, ang ang paghinulsol, no? Sa mga krimen nga itong nahimo, usually, will cost even our lives. No? Halong-halong kung hindi ka kung gusto niyo may malinong, kung matawain niyo ng pangabuhi, please, don't take advantage of other people. And don't do something that will cause a big headache sa inyo man. Diba? Yes. But of course, ang naman kagahapon sa Pasig City, man, yung kasubok natin because may isa naman dira ka tikulang, nga nadulaan sa not tikulang, isa siya tikulang, 80 anyos na nasubok because nga 80 anyos sa tabok sa dalan, kag siya ang dalasa sa salakyan sa truck, kag nadulagin sa kabuhi. Sa atong mga motorista, hindi na kaya kinamo sa inyo, paliho, halong-halong sa Dalanaw, no? Ikaw ba mag-drive naman? Yes, sir. So dapat maghalong din sa atong pagpatalagay sa mga motorsiklo, kag even na 4 wheels, no? Especially sa mga motorcycle riders nato, naligan ng viral atong mga magtuyag bala nga nagapadayaw dira sa San Rafael nga namin sa Rafael nga kurbaan. Kanami pero padayaw bigyan yun na padayaw na pero kasakit
sa Talipusuon, kag sa Blatyago, sa inyong mga ginikanan, kung disgrasya ka mo. Ganun sa atong mga motorcycle riders, why don't you drive and enjoy the scenery, enjoy the road, instead of maggamit mga exhibition, kasi di mga dudaan, yung mga adik ka mo kay duwala ka mo sa inyong mga Panginoon. No? So sa mga motorcycle riders, we admire ang inyong happy ninyo nga pag-travel around the island. Pero bawal dyan yung pag-ubal ninyo nga paghagal ka pagpadayaw exhibition nila that would cause probably sa inyong kamatayan, aksidente. No? May naman ako kabong aksidente, no? Pero kung ang inyong pag-aksidente, malamita ba ng iban? Wala na may madala. Why naman nadalari? No? So, kami patani, no? Sa ating mga motorista, halungan natin. Especially sa ating mga kapulisan, I think we have to intensify ba ang ating mga mobile patrol because nga ining enhanced community quarantine because ang gabay ng lakat ng mga salakyan sa Dalanon, ginaobrali sa mga motorista ang drag race. No? So, may mga specific areas din sa province nato na kung saan ano dyan, arang paborito nga lugar sa ato ng mga motorista rin nga mag-drag race. I don't know what's in their mind, no? Para mag-drag race ka. Kag kami patani nga likaw natin yung mga klase sa Blue Atom because this cause us probably not only some physical injuries but probably it will cost the lives ninyo man nga nag-obra sa inyong mga tuluhan. Ha? So, halong-halong gid. Kaga sa ating mga OFW, si Novas Magaysay, kaga of course si Papa Hieronimo Lapiadra sa New York, no? Kaya of course si Dr. Nenita Manungsong, kaya si Dr. Andrew Mongcal dira sa Washington. Good morning for watching our program Kapi and Tulijan. So, ang mga pinaka-challenge natin. Kaya yun daw nag-request that we have to speak English in our news, but again, and even Tagalog. Sorry kid, but our primary client kasi is our Ilonggo people who needs to know the updates for the natin. So again, reminders sa inyo tanan, padayon ang aton na kampanya sa Oplan Tokham kontra Armas Tokham. So i-surrender ang inyong mga loose firearms or i-deposit ang inyong mga firearms with expired licenses. Of course, padayon ang aton ng kampanya against illegal drugs, illegal gambling. Reminder, bawal ang peryahan ng bayan. So, hindi anay ka mo magpataya dira sa peryahan ng bayan kung before we allow din na siya because there are gray areas sa ating policy. But this time, you have to stop it because nakita na natin ang iya sa tigbawan. Yes, ang iya katigbawan ng PS, illegal gambling. Ano lang Manila, kaya these are all involved sa pagpataya sa peryahan ng bayan. No? Basta sa inyo sa mga puluyo natin dira, wala makamukabalo sa sining announcement, please spread. Sa ating mga police station dira, sa mga PCAD people natin, please share this video so that our Ilonggos will be aware nga ang pagpataya, ang pagdaya sa sining illegal gambling is bawal. No? Bawal. Kahit bawal, magyapon ang pagbulang. Nangako pagbulaan. May dapat pagbulang hindi ka din. So kapag pa sa buong na pag-extend sa ECQ, magwag na magyapon sa ating mga bulangero ang pahitaan sa iba ng kalingawan. Instead na magbulang. No? Of course, hindi accepted nila sa ating reminder sa ating mga trupa. By example, si Police Corporal Rojo, no, na involved sa illegal nga pasugal or bulang dira sa Banwasang Oton. No? Sa ating mga kapulisan, ato na siguro reminder sa ating mga kagulingan is that kanami nga sa aton nga salary, no? Kanami sa nga benepisyo bilang isa ka pulis. Of course, wala na natin makapoy ang trabaho, but again, the government is paying us so well para naman nga mapanimugan natin ang pagserbisyo sa mga hugot na may hugot kag sincero para sa aton mga tumuloy. Kaya hindi na mag-involve, never be tempted by involving in illegal activities. Yes. Diba? Nakita natin na sa imo experience, diba? Ang una kapang, ano gani? Bukang hugasan talaba. Kung mga talaba, sumong pulis pa, So, I expect you to really take care of your career, of your profession. No? Kagamo sa mga kapulisan nato nga really rise from drugs to becoming a police officer. Kaya dami ano pa na story, Police Lieutenant Colonel Jojo Tabalon. Nagtapos sa iyang pagtuon sa college bilang isa kang varsity. Well, he maximizes his height, his skills sa basketball para makagraduate sa college. Look at that. He is now a police lieutenant colonel. And sino ay nagtaon, no? Sino ay nagpadugdog nga malabot nga si Boy Sir Jojo ang iyang
na status sa iyang career. Kaga, this is inspiring sa tanan natin mga kabataan because nga, there are a lot of possibilities for you to realize your dream. There are a lot of possibilities. Kag ako gani, being a graduate of Bachelor of Arts, major in Philosophy, I never thought that I would be joining the Philippine National Police. Diba? Kaya abi ko nga, Madam Lordy, ining pagka-police, exclusive sa mga graduates of criminology or graduates academy. But later on, I realized na ang Philippine National Police is open for all professions. It's open for all courses. 4-year course lang dapat tayong katapuson. Teacher ka man, nursing ka man, physical therapist ka man, engineer ka man, business ad ka man, commerce ka man, whatever. Basta 4-year course and you have the eligibility, you can try to become part of the Philippine National Police. In my case, I'm a graduate of Bachelor of Arts, major in Philosophy, and ginamit ko nga eligibility sa ako nga pagka-cum laude, Presidential Decree 907. No? Isang na advantage, if you study well during your college and you will earn the grant for the civil service of this eligibility, Presidential Decree 907, nakuha na siya ang eligibility, pwede mo na gamit sa pagsulot sa Philippine National Police. But of course, kung wala ka naka-graduate with honors in college, you can try to take the examinations, entrance examinations na napol Sa talan, I hope you already, aral ng studying. I hope you check sa ako niya Facebook, sa akong Facebook page, na share namon dira ang listahan, kag ang mga room assignment ninyo for the examinations on July 31, no? So, how many days do we have, Madam Lordy, from Subong is? Subong is 16. So, you have 5 days to, 15 days to go pa. 15 days to go. You still have 15 days to go to review sa inyong mga lessons, kaya, of course, general information. No? Basic general information, base pa makutod ka muna kung sino ang CPNP, ay kamong kabalo. Kung ano ang programa sa CPNP, ay kamong kabalo. Of course, sa subong na-change po ang programa sa Philippine National Police is ICP. Anong meaning sa ICP? Base ang muna pa makutod. Intensified Cleanliness Policy. Cleanliness in the police station, cleanliness in the ranks, and cleanliness in the community. These are basic questions. You want to join the Philippine National Police, so be equipped with information relating to Philippine National Police. Basi ka makutundira, usually, anong imong eligibility namin? Sir? Anong eligibility? Licensed criminologist. Licensed criminologist. So, very easy na lang yan. Kahit amo na ang Ako na, sir, din ako magkuha sa word exam. Ganit na kung din ang chance sa ginagambal ko sa akong nagpakaisa, sir, nga siya with high honor siya subong sa University of Iloilo since first year. So, gina-encourage ko din siya, kag inatagaan ko din siya sa motivation. Yes, nga dapat hasta mag-graduate siya, with high honor pa din siya. So that, pwede siya maka-apply gamit ang iyang eligibility nga kung mag-cum laude siya. Ganit, good luck, Meryl Joy Laida Lagatik. Wow, yes. Congratulations. You see, sa atong mga kabataan nga natanaw sa subukan ng programa, kag sa mga Iloy man, o kung amay sa puluyan, please encourage your kids to really invest sa ilang mga education. Diba, sa kabataan, ang inyong ubrawan is pagtuon ng game. Ang inyong binikanan ang nagatinuha na magbayad sa inyong tuition fees kag magpangita para sa inyong sa inyong mga kinalaman sa tulakan. The thing that you should do is to study. And I tell you, the moment that you give focus on your studies, and you're able to reap these awards. Namamalan natin, it's not a focus on award, hindi mo na garantiyan. Pero again, it come handy abi ang award. It come handy abi yung mga eligibility nga ginagawa sa civil service. Hindi lang ang mabulda yan, no? So, in my case, mapapalay ka kung na mga classmates ako, gahambal nga aga hali kita kung di ka sakripisyo para magtuon, magpulaw-pulaw para magtuon. But at the end of the day, when I finished with honors, and then when I looked for a job, it was easy. It come handy ining ako ng mga credentials, eligibility. You know, when you apply for a job, and when you present your credentials, your transcript of records, and your eligibility, and of course your data, if the HR of the company, nakita nila, honor student ka, you have eligibility, and then may record ka pa na student leader ka, for example, and you adamo ka pa sa extracurricular, you are recognized in various activities. God, we have the benefit, we have the presumption that this particular applicant is really good.
could be the asset of the organization. Pero just imagine, kung ipakita mo nila is person nakawasay, imo da nga wala ka talaga discriminate ha. But ang atin nila pinahambal is, ano ba ang mga first impression sa mga HR officer the moment nakita nila yung mga transfer records, damo failure, damo drop, damo hindi mairo. No? They have the presumption na ikaw, hindi ka disiplinado, hindi ka resourceful, hindi ka excellence-driven. And at this time of sa ating relasyon na Madam Lordy, we're looking for the best and the brightest applicants. Madamo sa mga police cantos. Madamo sa mga police cantos madamo sa mga young professionals canton ang nag-a-apply. Nag-a-apply dire. Gani, kung ako sa Philippine National Police, wala akong mag-handle sa recruitment, una kung hindi tayo nakakason ang mga nubo. Average. Because ang mga under-height. Hindi man, ako ay as regards to height, pwede ko gidya pwede ko yan tagaan sa tsansa because bisan nubo na yan kung powerful ang mind. Yes. You're welcome. But again, may mga rules na dira. Especially good news because nga sa babae 5 feet na ng subong, di ba? Kasi sa lalaki 5 tall. So ang mga medyo vertically challenged natin, mga health professionals, you have the chance, vertical challenge. No? So you have the chance to join the Philippine National Police. Kaya madama pa sa areas sa Philippine National Police, kaya hindi pa kinala, hindi ka kinala ako lawas sa taas ka. Hindi man. So subong, I think brain matters in the Philippine National Police because we really have to invest on our relationship with the community. How are we to engage with them effectively? No? So kaya sa ating mga kabataan dira, bisan ano mo niya inyong kurso subong, base sometime in your life, mag-shift bala ka mo sa pamisaran, gusto ko mag-serve sa gobyerno, gusto ko maging isa ka pulis. So again, regardless of your courses, education man ina, commerce man ina, engineering man ina, Nurse, doctor. information technology man ina, doctor, medical field man ina, you can be a member of the Philippine National Police. But of course, the best time to start is now. The best time to start is now. Study well. Sa ating mga kauturan nila ang mga police, no? Kapitan natin, mga katropa natin, the best way siguro to encourage our kids to become police officers is to study now. Dapat we produce the best students na. Kung sa galing si baby, kung na-pressure ka ako, Madam Lordy, ay gamba ko sa iya na being a daughter of a police officers kasi kami yung mami niya police officers, it's a big challenge for her really to keep up sa iya na academics, no? Kaga not only sa academics, pero mo hindi lang sa academics because there are areas man nga mama nato nga may nasa sa organization like si Sergio Tabalog, I'm sure si Sergio Tabalog na siguro ka una nagpangapa sa iya academics because university siya. Na that is expected sa mga varsity. You cannot expect a varsity to graduate with honors. Very rare. Pero sa Joe, ako kabilib ako sa mga varsity sa mga colleges and even high school. Because kung mag-varsity ka, Madam Lordy, it requires kinatawag ng discipline. You are submissive. Kaya may rigorous na may regime na sa follow. So, para sa ako, tagaan sa Philippine National Police, sa priority, ini mga nag-varsity for several years sa university, varsity, because they are presumed to be disciplined people. They are presumed to be excellence-driven people. Yes. Kung varsity ka, basketball player ka, you always have the drive to develop yourselves, your skill, para mag-lawin yung team. And what if that particular conviction will be brought in the Philippine National? Ilago nila sa bilang isang member sa Philippine National Police. They are disciplined, they are driven to excel. Di ba ka namin? Kasadya sa Philippine National Police, kaya maganamit ko yung organization na mag-servisyo sa ating mga pumuyo. Kaya dina-encourage na mo, dira, ang mga mano-graduate ka, hindi pa graduate sa 4 years course. Magtuon din ka mo sa maayo nga hindi failed ang inyong mga grades. Yes. So that, pag graduating nyo, may tendency ka mo nga mag-cum laude. Biskan hindi pa ka mo mag-cum laude, pwede din ka mo maka-apply, makasunod sa PNP organization, basta makagraduate ka mo 4 ka tuig nga sa inyong kurso. Yan. Kaga, ano man siya, I think we have to remind our students of criminology. Yes. So this time, tungkol na very welcoming ang Philippine National Police sa iba ng courses, I think mag-level up yun na natin mga College of Criminology. Ang College of Criminal Justice natin dapat
mag-upgrade gid sa inyo nga standard of education para makamay competitive ang ato ng mga graduates of criminology. Kaya ni abi kung graduate ka sa criminology, kay you have a chance to become officer, may ara the lateral entry program. But again, may ara pending nga proposal sa Congress regarding sa pag-open sa lateral entry program sa Philippine National Police para sa tanan nga mga courses. No? Ang bosin nun, ako hindi ako criminologist, I am a graduate of Bachelor of Arts, major in philosophy, but I could be allowed sa lateral entry program. Gani ang mga katropa nato nga criminologists, I think is a challenge for you to really prove yourselves nga maging deserving sa lateral entry program. Kaya maging tight ang competition kanami because it will be tighter ang competition sa lateral entry program with the entry sa mga non-criminology. Yan. So, kaya niya, sa dinaw natin ang ato niya journey sa Philippine National Police, kaya sa ating mga kautoran, again, a reminder, we wish nga madamo sa ating mga pamilya ang mag-welcome sa challenge to serve and protect our community. For this time, we have to ang mga balita at informasyon ni Amo na tipon para sa inyo subong nga aga. Nalipagid kami sa inyo nga pag-upod kag padayon nga pagsuporta sa inyo mga Ilonggo Cops. Salamat sa mapaskog na pagsakdan sa sininga New Big Hit sa Police Regional Offices. Ang adto sa IPPO, ang kape kag balita. Sa liwat, sa nga sa aming Provincial Director, Police Colonel Gilbert Guerrero, kami ang inyong mga Ilonggo Cops, Police Senior Master Sergeant Francisco Lido Jr. Kag Patrolwoman Maria Lerny Bibosa Lumawag. Inyo, Masaligan!